Welcome back sa aming channel, Eroy and Rhona. Pero sa ngayon po ay solo ko muna ang video na to dahil si Rhona po ay nasa isang malayong lugar. So Rhona, solo ko muna itong video na to ha. So ngayon po ay gagawa tayo ng isang 4 layers na plant stand. Medyo hindi na po ito iba sa inyo. Siguro yung iba sa inyo nakikita na to na pangkaraniwan naka-display sa mga bahay. Nating patagalin pa. Let's start. Inumpisahan ko sa pagpuputol ng angle bar na may size 1/8 by 1 by 1. So ito yung mga nagayat natin na bakal. Ito yung ating mga square o layers. Ito yung maliliit na square. Ito yung pinaka-base. Ito yung mga stand natin. Yan. Kung mapapansin nyo, iba-iba yung haba niya. So, unahin muna natin buuhin yung mga square. Inuna kong i-weld ang ating base o ang pinakailalim ng ating plant stand. Isinunod ko naman ang maliliit na squares o ang ating mga layers. Isa-isa kong wineld ang mga layers sa mga stand natin na may iba't ibang haba. Una kong pinag-weld ang dalawang pinakamataas na layers. Sunod nating i-weld ay ang base o ang pinakailalim.
Sunod naman ay ang ating pinakamababang layer. Bago ko ito i-weld ng tuluyan ay tinry ko muna itong itayo. Ngayon ay pwede na nating i-fix ng tuluyan ang ating pagkaka-weld. Ngayon ay ginrind ko at pinakinis ang ating mga dugsungan. May tattoo ka pa ha? Ang ganda! Congrats!